The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tama ko oras mismo po ba Boss ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po pa tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin mga kaaksyon ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Mga kaaksyon, tuloy-tuloy pa rin ang pagtugon ng ating programa at ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico at ni House Speaker Martin Romualdez sa mga pangunahing pangangailangan ng ating mga kababayan na labis na nasalanta ng Bagyong Christine. Mula sa Barangay Banwang Gurang, Donsol, Sorsogon, nagaganap ngayon ang pamamahagi ng relief goods at galong-galong drinking water para sa kanilang mga residente na hanggang ngayon ay wala pa ring kuryente at tubig dulot ng Bagyong Christine. Makikita nyo mga kaaksyon na sa mahigit 200 katao ang nakapila para tanggapin ang mga ayuda mula sa Ako Bicol Party List at sa ating programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Sa puntong ito mga kaaksyon, live sa Barangay Banwang Gurang, Donsol, Sorsogon, si Nomer Corporal, ang Ako Bicol Patroller. Magandang hapon sa iyo, Nomer. Yes, Mr. Rems, magandang hapon sa inyo dyan. Kumusta dyan sa Banwang Gurang, Nomer? Ano ang mga sitwasyon dyan at pangyayari? Yan, tama nga, Ma'am Rems, kanina sinabi nyo, maliban sa supply ng kuryente ay pinuproblema ng mga residente dito ang kawalan ng supply ng malinis na tubig. Kaya naman, ora mismo ang tinugunan nito ni Congressman Zaldico, katuwang si House Speaker Martin Romualdez, at alas 5 ng umaga kanina, tumulak ng ating team para idala ang 244 food packs at 100 na jug ng mineral water at ibibigay ito priority doon sa mga nanay na may pinapadede pang mga bata. So ibig sabihin, itong mga malinis na tubig ay prioridad yung mga ina na meron silang mga pinapadedeng mga bata at syempre yung mga kababayan natin na talagang walang-wala ng mainom na tubig. Opo, Mr. Rems, tama po yan. At maliban dyan, ang kinukunan pa lang ng tubig dito sa barangay is yung poso lamang. So, yung source ng kanilang inuming tubig ay mga poso dyan. Sabi nga ng mga residente, meron daw mga volunteers na pumupunta din sa kanila para mamigay rin ng tubig. Kasi importante, Nomar, yung inuming tubig kasi water is life. So ngayon, kumusta naman yung nangyaring distribution? Lahat naman ba ng mga pamilya ay nabigyan? Kumusta, ano ba? Malaki bang pasasalamat ng mga pamilyang na benepisyaryo nitong ayuda galing sa Ako Bicol Party List at kay House Speaker Martin Romualdez? Yes, tama, Rems. Labis ang pasasalamat, especially ng punong barangay na si Angelo Liaguno. Malaking turong daw ito sa kanila. Kasama natin kanina si Ma'am Sally at coordinator ng Ako Bicol Party List sa Sorsogon na si Ma'am Japs
kasama rin ang PNP, Philippine Army at ibang volunteers kung saan mas napadali ang pamamahagi natin ng ayuda. Kasama rin namin Ma'am Rems, ang kilalang social media influencer dito sa Bicol, si Parody King. Ayun, so regards na lang dyan sa inyo, ano, kumusta naman, Omar, yung naiwang baha dyan? Yung may mga putik pa rin ba? Mahirap ba yung kalsadang pinagdaanan ninyo? Kumusta yung panahon dyan, Omar? Yes, tama yan, Rems. Makikita rin sa gilid ng kalsada ang bundok na iniwan ng basura ng Bagyong Crispin. At pumunta rin kami sa eskwelahan doon kung saan puspusan rin ang paglilinis ng mga estudyante at mga guro. Aha. Aside sa problema nila sa inuming tubig, syempre supply ng pagkain, kumusta naman yung mga bahay dyan? Marami bang mga nasirang kabahayan? Meron pa rin bang mga lubog na bahay sa tubig baha? Tama yan, Ma'am Rems. Kanina na kausap natin ang barangay captain na si Angelo Liaguno. Sabi niya, sa datos nila, 15 kabayan ang totally damaged. So, 15 kabahayan yung totally damaged. Okay? So, sige, ingat kayo dyan, Omar, ano? At syempre, patuloy pa rin tayo makikipag-ugnayan sa inyo sa mga pangyayari pa dyan. So, ingat kayo, Omar Corporal, dyan sa Banwang Gurang, Dunsol, Sorsogon. Samantala, Yes, mga kaksyon, Ma'am. mula sa barangay Masarawag, Ginubatan, Albay, hindi lamang baha ang pinoproblema ngayon ng mga residente, kundi pati na rin ang hanggang bewang na lahar. Makakausap natin ngayon si Flora Ocbiana. Magandang hapon po sa iyo, Flora. Magandang hapon po naman. So, pagkatapos nitong bagyong nagdaang si Christine, pinoproblema dyan sa lugar ninyo, etong dala naman na lahar galing sa bulkan. So, kumusta yung sitwasyon nyo dyan sa inyong bahay? Grabe pang buhangin. Sa kaputik. Tuod pa sa kusina. Grabe. Nakikita namin sa larawan na talagang yung buong bahay ninyo ay talagang lubog sa baha at putik at etong may lahar din galing sa bulkan. Opo. Gaano kataas ba yung tubig sa loob ng bahay nyo nung pagkatapos nitong bagyong Christine? Nasa baywang na siguro yun. Sa Baywang. Yan bang lugar ninyo ay talagang pag merong sama ng panahon, merong bagyo, talagang pag-aside doon sa baha, aside sa problemang dulot ng bagyo like malakas yung hangin, talagang meron ding halong lahar galing sa bulkan? Opo. Lalo kung malakas ang bagyo, maulan. Gaano ba kalapit or kalayo itong bahay nyo sa bulkan dyan sa Masarawag? Mga 8 kilometer. 8 kilometer. 8 kilometers. So, kumusta? Meron naman bang nagpaabot sa inyo ng mga ayuda pagkatapos nitong bagyo? Mayroon naman po natanggap. Okay. So, eto bang nakikita namin sa larawan na nakatambak na lahar dyan sa harapan ng bahay ninyo? Ilang araw yung ganyan yung sitwasyon? Matagal pa siguro. Siguro mga buwan pa. Buwan pa bago maubos yan or maalis dyan sa inyong lugar. Po. Paano? Anong ginagawa niyo usually pag ganyan? Pinapalan niyo, nilalagay sa sako? Ano yung ginagawa niyo para maalis yan dyan sa dyan sa may harap ng bahay ninyo? May inintay din kaming sa barangay yung kung kailan ipapatrabaho. So nagkakaroon dyan ng bayanihan? Hindi naman. Hindi. So talagang from the barangay, yun mismo yung nagtatanggal, nag-aalis ng mga ganyang buhangin? Opo. Opo. So aside sa bahay nyo, meron din bang mga kapitbahay kayo na ganyan din yung sitwasyon? Marami din yung mga buhangin, lahar galing sa Mount Masarawag? Opo. Mayroon mga 5 bahay siguro nito sa Kalap. So nababanggit mo, 8 kilometers away yung bahay nyo sa Mount Masarawag. Tama? Opo. So, meaning, pag may ganitong may sama ng panahon, talagang pinapaalis kayo dyan sa lugar ninyo? Opo. So, nung merong kasagsagan ng bagyo, saan kayo? Nagsilikas ba kayo or dyan lang kayo sa bahay ninyo? Di man agad kami nakaalis. Kaso yung pinapasok na kami kasi nung tubig dito na sa hanggang tuhod na, umalis na kami.
lumipat muna kami dito sa kabila, sa taas, na medyo mataas. So ibig sabihin, inabutan kayo ng kasagsagan ng bagyo dyan pa sa inyong bahay. Opo, May mga kasama ba kayong mga bata, matatanda? may buntis. Ay, may buntis. Kawawa naman, ano? So, kumusta yung buntis? Ilang buwan na bang buntis yon? Kabuhan na nga. Kabuhanan, buti hindi naman nanganak. Mga ano pa. May 2 years. Hindi naman nanganak sa mga oras na yon, ay. Hindi pa. May 2 years na bata. Opo. Tuwing bang mayroong masama ng panahon, hindi kayo talaga lumilikas, ano? So parang yung sanang tinatawag natin na preemptive evacuation, hindi nyo po yun ginagawa? Ay, naman. Oo, sa high school, no? Sa high school. Wala anong abis. Sa malayo-layo. Oo. Kung may... Ano ba yung bagyo na natatandaan nyo na talagang labis din kayong naapektuhan dyan sa lugar ninyo? Oh, yung bagyong Riming yon 2006. Tandang-tanda ako din yun. Bagyong Riming, talagang lahat ng mga kabayan dito sa Bicol Region ay di pinalampas ni Bagyong Riming. So, bakit po kayo nananatili, na naandyan pa rin po kayo dyan sa lugar ninyo? Binanggit nyo po na tuwing may bagyo, talagang totally apektado po kayo ng baha at lahar. Wala naman kasi malilipatan. So, pag binigyan po kayo ng evacuation center or kaya bahay na relokasyon, willing po kayong iwan yung bahay nyo dyan? Willing naman. Opo, parang masama yung loob po ninyo, Nay. Willing naman. Willing naman. Hindi napagod lang kasi. Opo, pero yung hanap buhay po ba ninyo, Nanay, na andyan lang po sa bakuran nyo, sa likod nyo, meron po ba kayong malawak na lupain? Nandun sa pataniman lang ng palay. Taniman ng palay. So, isa sa mga rason kung bakit hindi nyo po maiwan-iwan yung lugar at bahay nyo dahil naandyan po yung hanap buhay po ninyo. Opo. Opo. Si Mister, nasaan po, Nay? Nandun sa kabila. Nasa kabila. Pero kasama nyo po dyan sa bahay. Opo. So, apektado po ba yung mga pananim nyo, Nay? Yung ano, tubig. Parang tubig. Kasi yung so, Opo, yung tanong ko, Nay, dahil sabi nyo, may mga pananim po kayo. Ano po yung mga pananim nyo dyan, Nay? Ano po yung mga tinanim nyo? May mga gulay po ba? Palay? talong, palay, Talong? kapi. So hindi nyo po na-harvest bago po man dumating yung bagyo? Di pa. Wala pa man Sayang ano, Nay? Basta yun, nalisoso naman siguro yun talaga. Opo. So yun po ba, Nay, ay isa sa mga pinagkakakitaan nyo, hanap buhay po nyo, yung mga produkto pong gulay? Yun na talaga ang hanap buhay namin dun sa uma. Opo. So paano yan, Nay? Wala po kayong kita ngayon? Wala po kayong kita doon sa mga pananim po ninyo? Wala nga. Wala. So, paano yung pang-araw-araw nyo, Nay? Saan po kayo kumukuha? Mga rasyo. Ano po, Nay? Tawang-tawa po kayo. Mukhang meron po kayong ibang pinagkukunan po ng hanap buhay. Wala nga. Walang trabaho, mister. Wala pong trabaho si Mister. Pero naibalik na po yung supply ng kuryente dyan sa inyong lugar. Mayroon na. Kinagabihan. Kinagabihan po, bumalik naman nga kaagad yung supply ng kuryente. Mga 5 araw siguro. Opo. So, dahil sa pangyayari niya, Nay, ano po yung panawagan po ninyo? Sana mabigyan kami ng tulong. Anong klaseng tulong ang gusto nyo, Nay? Kahit yung makapagawa kami ng bahay. Wow! Bungalow, house and lot. Hindi yung matindi. Kahit materialis lang. Nay, sige po, Nay, tulong po, ayuda yung kailangan po ninyo dahil syempre apektado po kayo nitong nagdaang bagyo. Oo, kailangan pa naman ng gamot, taga-maintenance din pa ako. Okay, so gamot at may maintenance at ano pa man ang kailangan nyo, Nay. Yung mga pangunahing pangangailangan muna, Nay. Ano po? Nay, makinig po kayo. Dahil dyan, ilalapit na agad natin itong alalahanin po ng inyong pamilya kay Miss Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Sally.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon po kay Nanay. Opo. Miss Sally, napakinggan mo yung kahilingan ni nanay. Kailangan niya daw ng pang-maintenance dahil meron siyang sakit. At syempre yung pangunahing pangangailangan nila sa pang-araw-araw dahil apektado yung kanilang hanap buhay. Ano po ba yung nakahandang tulong mula po sa Ako Bicol Party List para sa pamilya ni Nanay Flora na isa rin sa mga naapektuhan ng Bagyong Christine? Yes po, agaran pong tutulungan po yan ng Ako Bicol Party List sa darating pong November 7. Pupunta po ang grupo ng Ako Bicol sa pangunguna po ni Congressman Saldico upang ibigay po ang tulong para sa ating mga kabayan dyan po sa 3rd District ng Albay, especially po sa mga taga Ginubatan. Yan si nanay na ano nyo po, ano ba tawag dyan, inimbitahan para makita o marinig yung kanyang sitwasyon, yung kanyang experience noong nakaraang bagyo. At yan po talaga ang nais ng ating mahal na congressman at tulong din mula kay Speaker Martin Romualdez na bigyan yung mga kababayan natin ng tulong na mga pagkain. Yan ang pangunahin nating ibibigay, di ba? Kasi yan po yung kailangan nila. Sabi nga, narinig ko si nanay na kailangan nila, umaasa sila sa rasyon dahil walang hanap buhay ngayon ng kanyang asawa at umaasa ang kanilang pangunahing hanap buhay, yung pagtatanim ng palay. So, syempre naapektuhan po yung kanilang palayan, kaya wala sila ngayon makain. So, antay-antay lang po nanay dahil pupunta po dyan ang Ako Bicol Party List. At tungkol naman po doon sa maintenance nyo nanay, kung kayo po ay dahil malapit lang naman po yung Ginubatan, meron naman pong maaari kayong magpa-check up dito po sa BRHMC. Nandyan po, may Malasakit Center, nandyan po ang ating staff, si Ate Elvie Sedeño. Magpatulong po kayo para mabigyan po kayo ng agarang kailangan nyo pong mga gamot sa inyong sakit. At libre po yan, wala po kayong alalahanin sa babayarin kasi nandyan po, may inilagay pong pondo dyan po ang Ako Bicol Party List, si Kong Saldico, para dun sa mga kababayan natin hindi po kayang magpa-check up sa pribado. At kahit naman po sa pribado din kayo pumunta, meron naman pong maipif ang Ako Bicol Party List. Pili lang po kayo, magsabi lang po kayo sa mga staff, dyan po kay Jody Buena Obra, pwede po kayong pumunta, or diyan na rin po mismo sa Tabang Ora mismo dahil tutulungan po kayo ng Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Opo, maraming salamat Miss Sally. At syempre Miss Sally, baka pwede natin din itong ipasok sa AKA program ng Ako Bicol Party List sa apektado yung hanap buhay ni Nanay Flora. Yes po, maaari naman po ating i-recommenda, especially ang Tabang Ora mismo sa staff po ng Ako Bicol para sila po ay maisama sa listahan po ng AKAP. Dahil sa ngayon po, patuloy po ang pagpe-pay out po ng Ako Bicol Party List. Kanina nga po may schedule, ngayong araw na to may schedule po sa Bagong Bayan Covered Court para sa AKAP at abangan niyo na lang din po yung mga susunod na mga schedule. Actually po, simultaneous po na nagkakaroon po ng AKAP payout po ngayong araw na to. Okay. Sa Bicol Region. Nanay Flora, napakinggan mo si Miss Sally. Yung hinaing nyo po patungkol po sa inyong gamot ay sagot na po yan ng Ako Bicol Party List under MAEP at yung pangangailangan nyo pong pagkain, yan, dadalhin mismo po ng Ako Bicol dyan po sa inyong lugar, Nanay Flora. Ano po yung masasabi nyo, Nanay Flora? Salamat po ng marami. Ayan. So maraming salamat, Miss Sally Luces, ang tagapagsalita, ang Media Relation Officer at Political Officer ng Ako Bicol Party List. Salamat din po. Ayan, Nanay Flora, wag nyo na pong alalahanin yung inyong pong pangangailangan pang araw-araw at syempre yung gamot nyo po dahil sasagutin po yan ng Ako Bicol Party List. At ilapit na rin natin itong sitwasyon ni Nanay Flora sa kanilang barangay para makahingi ng tulong sa pagtanggal ng lahar sa kanilang lugar. Makakausap rin natin ngayon si Florebel Oldana Natuel, ang kagawad sa Masarawag, Ginubatan, Albay. Magandang hapon po sa inyo, kagawad.
Apo, sandali lang, maki-off lang po kagawad ng inyong monitor dahil nagfe-feedback po tayo para mas maging malinaw po yung ating usapin. Balikan natin si kagawad, So, eto yung kailingan ni Nanay Flora dahil mga ka-aksyon nakita natin, yung labas ng kanilang bahay ay talagang tambak pa yung buhangin o lahar. At syempre, sagabal po ito sa kanilang pagpasok at paglabas ng kanilang bahay. Syempre kung may mga emerhensya, ito po ay talagang sagabal. At hindi naman talaga komportable mga ka-aksyon na ang inyong pong lugar ay ganyan, merong buhangin, hindi naman kayo malapit sa dagat. So ayan, alamin natin nasa linya nasa muli si Kagawad. Kagawad, magandang hapon po. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Kagawad, napakinggan po natin, may inilapit po si Nanay Flora sa ating pong tanggapan at sa ating programa. Ang hiling po nila ay syempre meron po kasing nakatambak pa sa kanilang bahay, sa labas po ng kanilang bahay na mga lahar or buhangin. So Kagawad, maaari po ba kaming makahingi ng tulong po sa inyo na matulungan po si Nanay Flora sa pagtanggal po ng mga lahar sa kanila pong lugar? Opo, kasi po hindi pa po natatapos yung may diklaging po kami. May budget po kami diyan para sa diklaging. Maalis po lahat ng lahat diyan sa labas ng bahay sa tinangko po. Ayun, so ibig sabihin po nito Kagawad, every now and then po na meron pong sama ng panahon at meron pong lahar na nakakarating po dyan sa inyo pong lugar, ay nagkakaroon po talaga kayo pagkatapos po ng kalamidad ng diklaging. Opo. Opo. Mga ilang araw po ba ito, Kagawad, bago po makarating sa lugar ni Nanay Flora, ito pong schedule nyo ng diklaging? Kasi po ma'am, inuuna po namin muna yung nasa covered court kasi po gusto rin na muna namin maayos yung yung sa tubig, para sa tubig namin. May mga hose kasi doon na natabunan. Pagkatapos po doon, diyan na po kami sa Purok 8. Diyan po sa part na Nanay Flora po. Ay, okay. So si Nanay Flora ay nasa Purok 8. Kagawad dyan po sa inyong lugar, sa inyong pong assessment, nasa ilang kabahayan po ba yung apektado ng lahar po dyan? Marami po dito sir sa amin, ma'am, naapektahan ng lahar dito sa Barangay Masarawag po. Siguro, lagi naman po kasi ma'am, pag umuulan, hindi lang pag may bagyo, pag umuulan po kasi dito ng may baha po kasing dumadaan dyan. Lagi po yan ang AR dito sa amin. Opo. So, nababanggit nyo po Kagawad na inuna po muna nyo yung ibang lugar sa sentro. Yes, at isusunod nyo na po itong sa Purok 8. Mga, kailan po ba ito Kagawad? Para naman at least ma-anticipate po na ni Nanay at hindi na po sila umasa pa. So, Siguro, mga next week po, ma'am. Okay. Next week, ma'am. So, Kasi next dito, week. ginagawa po namin yung dito sa covered court. Okay, so asahan po namin yan Kagawad next week para po Yes, ay po. eto naman si Nanay at yung pang iba pa pong kabahayan dyan po sa Purok 8 na apektado po ditong lahar. Kagawad, maraming salamat po sa pagtugon nyo po sa Welcome, problema ma'am. ni Nanay Okay po. Flora. Sige, bye-bye. Apo. Nanay Flora, napakinggan mo si Kagawad. Opo. Ayun, so wag ka daw mag-alala dahil pagkatapos doon sa kasentruhan, Purok 8. Purok 8 kayo Kagawad, ay Nanay. Purok 8 kami. Ayun. So, next week daw po, yung purok naman po ninyo ang aatupagin ng diklaging team dyan po sa inyong barangay. Sana po. Ay, sana po. So, ayan, mukhang hindi... Bakit po, Nanay? Sa tingin nyo po, ay hindi po mangyayari yung pangako ni Kagawad na sunod na po kayo next week? Ano, Nay? Alanganin po ba? Wala po kayong bilib kay Kagawad? Nanay Flora! Oh! Wala po ba kayong bilib or hindi kayo naniniwala sa promise ni Kagawad na by next week ay kayo naman po yung dyan na po magsasagawa yung diklaging? Oo, naniniwala kami. Ayun, yun ang dapat. Maniwala po kayo, Nanay Flora, at huwag po kayo mag-alala dahil susubaybayan po ng aming team ang inyo pong hinaing hanggang po ay by next week talagang mangyari po yung diklaging dyan po sa inyong lugar sa tapat po ng bahay nyo, Nanay Flora. Po. Okay. So, Nanay Flora, maraming salamat po sa pagtitiwala at paglapit nyo po ng inyong problema, hinaing sa aming pong programa. Mga kaaksyon sa pagbabalik ng Ako Bicol tabang ora mismo, isang bata
7 buwan nang tinitiis ang patuloy na lumalaking bukol nito sa kanyang ulo. Ang ating agarang pagtugon, abangan, kaya huwag kayong bibitaw mga kaaksyon. Magbabalik pa ang tabang ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas.
recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Mississippi's Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ng Ako Bicol tabang ora mismo. Makakausap natin mula sa Salinggogon, Minalaba, Camarines Sur, si Maria Divinas Flores. Ang kanyang hinaing ay para sa kanyang anak na dumaranas ng malaking bukol sa ulo na naapektuhan na ang utak nito at ayon sa kanyang doktor ay kinakailangang sumailalim na sa operasyon. Ayan, nasa linya na si Nanay Maria. Magandang hapon po, Nanay Maria. Magandang hapon po, ma'am. Opo, Nanay, kumusta po itong kalagayan po ng inyong anak? Sa ngayon po, may ano po siyang manyanay sa bukol. May bukol po siya sa payo. Opo. Patagalog na lang po, Nanay, may bukol po yung anak po ninyo sa kanyang ulo. Po. Opo, ano po ba ito, Nanay? Inborn po ba? Nakita nyo na yung bata pa po siya na meron na po talaga siyang bukol or bigla na lang pong lumaki yung bukol ng kanyang ulo? Bigla na lang po siyang tumubo sa ulo niya po. Opo. So, eto po ba, Nanay, ay napatingnan nyo na sa doktor? Sa ngayon po, mi po sa BMC. Mi po siya, pa-check up po sa BMC na MRI niya po yung ulo niya. Opo. Tapos? Sabi po kang si doktor po sa po sa iya, man lang po da siya sa ooperahan po da siya, payo niya, i-schedule po da. Opo. Nanay, sobrang laki na ng bukol nitong bata, no? Yung Opo, anak po parang ninyo. yung na po bagong panganak na sanggol. Opo. Sa inyong tansya, Nanay, mga ilang kilo na po ba itong bukol sa ulo ng anak po ninyo? Mga na po yata, 1 kilo po yata, o 1 kilo po. Malaki na po yung niya, ulo niya sa Opo. Ano po itong anak niyo, yung Nay? bukol niya po. Nag-aaral pa po ba or nag-aaral or hindi Sa pa ngayon po, sa ngayon po, hindi ko po muna po pinapasok sa school. Opo. Kasi po, pagpapaanohin mo po sa ospital. Opo. Ano po ito, Nanay? Pag ginawakan niyo po yung bukol ng anak niyo po, malambot po ba or matigas? Malambot po siya, ma'am. Buti hindi naman po nabubuli ng mga kalaro po niya, mga kaedad po niya. Hindi naman po. Opo. Ano po yung sabi ng doktor? Ito po ba ay isang cancer? Hindi naman po dahil siya, ma'am, cancer. Kasi po, pig-MRI po siya. Sabi kan si doktor, hindi naman daw po cancerous kasi nasa labas naman lang po ng Nasa labas yung sa unit lang po. Opo. So, sa balat lang. Nasa balat lang. Hindi naman po apektado yung niya, yung sa ilalim ng yung utak niya po, hindi naman po daw apektado. Opo. Nay, sobrang laki na yung bukol. Ano po yung nararamdaman ng anak po ninyo? Masakit po ba ito? Hindi naman daw po, ma'am, sumasakit. Pero po, lumalaki talaga siya, ma'am.
Opo. Hindi naman naapektuhan yung pag-uugali po ng bata. Hindi naman po. Hindi naman siya iyakin. Hindi naman po. Opo. So nababanggit nyo, Nay, na ito ay pinatingnan nyo na po sa doktor. Ano daw po yung sabi ng doktor? Ano daw yung kailangan gawin para po ay... Sabi po sa doktor, nagpa-laboratory po siya sa mga sa pig x-ray po siya. Pig po siya, yung dugo niya po. Pig laboratory po. Tapos po, yung pig x-ray po siya, may po siya sa baga. Oh, so meron din po siyang sakit sa baga. Yes po, may daang baga niya. Opo. Tapos po, direkwisan po, giraray siyang about po sa pag-sputum po. Pig-sputum po siya, normal man po, negative man po ang niya. Opo, yung ibang test, okay naman, normal naman. Pero ano yung sabi ng doktor? Kailangan ba ng operasyon? Ito pong itong balat sa ulo ng bata para matanggal po itong bukol? Po? Kailangan ba ng operasyon, Nanay? Yes po, kasi po, uoperahan daw po siya. Kaso po, pag na lang po, dakang sibaga niya po. Kasi, sige pong dakula. Opo. Kayo, Nanay, ano po yung trabaho po ninyo at ni Mister? Mayo po. Sa ngayon po, Mayo. So, parehas po kayo ni Mister walang trabaho? Yes po, Mayo po. Opo. Ilan po yung anak niyo, Nay? 4 po sila, ma'am. 4. So, paano po yan? Paano niyo po natutususan yung pangangailangan at yung gamutan ng anak po ninyo? Yung po, yung man po ko sa sa 4-piece. Opo. Yun na lang ang inaasahan. Yun na po ang ginamit ko para sa mga niya po. Opo. So lumapit po kayo sa aming programa, Nay. Ano po yung gusto nyo pong maitulong po ng aming programa at ng Ako Bicol Party List? Gusto ko lang pong na po ining bukol po sa kong aking. Opo. Sige po, Nanay, makinig po kayo, no? Para sa inyo pong alalahanin, makakausap natin si Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Magandang hapon, Gerson! Gerson, magandang hapon! Wait lang, medyo hindi maayos yung linya ng telepono ni Sir Gerson para malaman natin kung anong tulong yung maaring maibigay dito sa pamilya or dito sa bata na merong malaking bukol sa kanyang ulo. Balikan natin, Gerson. Magandang hapon. Opo, magandang hapon po. Bali po si Ako Bicol, tutulong po sa kanila. And kung ano pa po ang pwedeng ibigay ng Ako Bicol, lalong-lalo na po sa kanilang panghanap buhay or yung po nila pangangailangan. Opo. Ang pangunahing hiling, Gerson, itong si Nanay ay yung matulungan natin sa pagpapaopera yung bata, no? Kasi syempre lumalaki na yung bukol. So matutulungan ba natin itong mapaoperahan yung bata? Matulungan natin sa operation, sa hospital bill? Opo, matutulungan ng Ako Bicol and sinisigurado lang po kasi ng Ako Bicol na yung bata nasa kondisyon para maalalayan sila po sa loob ng BMC. Ayun, in terms naman sa hospital bills, wala na bang alalahanin, wala nang babayaran si Nanay para dito sa operasyon ng bata? Possible po, possible. Dahil si Nanay naman po ay member ng POPIS. Bali po may mga iba pong pangangailangan lalo na sa laboratory, sa medical. Halos lahat po isusulder din ng Ako Bicol. Ayun! Opo. Sir Gerson, maingay dyan sa inyong lugar. Asan ka ba ngayon? Sir Gerson? Okay, mukhang nasa tabi ng kalsada si Gerson, ano? Ang importante nito, Nanay Maria, napakinggan mo si Sir Gerson. Yes po. Opo, wala na daw po kayong aalalahanin patungkol po sa operasyon, sa babayaran po sa ospital, sa gamot. Sagot na po yan ng Ako Bicol Party List, Nanay. Okay po, ma'am. Thank you po. Sagot ni Nanay, okay po. Nanay, masaya po ba kayo? Yes po. Opo. So, salamat po ta. Opo. Mano na po ko. Halo yung emosyon mo, Nanay, ano? Naandyan yung
kagalakan dahil syempre may katuwang na po kayo sa operasyon pero nandyan nanay yung medyo may takot po kayong nararamdaman ay? Mayroon po. Opo. So lakasan nyo na lang po yung loob nyo nanay ano dahil syempre yung anak po ninyo sa inyo rin po kumukuha ng lakas. Opo. Sabayan nyo din po ng panalangin nanay ano po na palakasin po natin yung ating loob at pananampalataya sa pong may kapal na gumaling po yung anak po ninyo at syempre maging successful po yung operasyon. Okay po. Maraming salamat Nanay Maria at maraming salamat kay Gerson Alvarez, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Samantala mga kaaksyon, mula sa Ako Bicol Party List Relief Operation Area or dyan sa Relief Operation Center, patuloy pa rin ang pagbabalot ng ating mga volunteers sa mga relief goods na ipapamahagi sa iba pang mga barangay na naapektuhan ng Bagyong Christine. Para sa update, makakausap natin ngayon si Elber Arango, ang Ako Bicol Patroller. Magandang hapon sa iyo dyan, Elber. Magandang hapon, Ma'am Renny. Opo, andyan si Elber, hindi ko mapakinggan. Elber, magandang hapon. Magandang hapon, Ma'am Renny. Ayun, so Elber, kumusta ang pagbabalot ngayon ng mga volunteers natin dyan? Sa ngayon, Ma'am, patuloy pa rin ang pagbabalot ng 40 volunteers dito sa Ako Bicol Party List Relief Operation Center, kung saan 2,000 na relief packs ang target na matapos ngayon ng 40 volunteers. So, may laman itong kagaya ng bigas, sugar, spam, yato meat, meatloaf, carne norte, noodles, pancit bato, bear brat, and mascape po. Alright. So nasa ilang relief goods ang target ngayong araw na maibalot ng ating mga volunteers? Miss Rani, 2,000 po ang target na 40 volunteers dito sa Ako Bicol Party List Relief Operation Center. Okay, so nasa likod niyang kagustuhang makarating yung mga food packs sa ating mga kababayan ay si Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List at si House Speaker Martin Romualdez. So with that, Miss Elber, maraming salamat sa inyong update dyan. Maraming salamat, Elber Arango, ang Ako Bicol Patroller. Maraming salamat, Miss Rani. So yan mga kaaksyon, kahit nakakatapos pa lang ng bagyong si Christine, lagi nating tandaan mga kaaksyon na bagyo lamang yan. Tayo ay mga Bicolano, tayo ay Pilipino. 56 days na lang mga kaaksyon at Pasko na! Merry Christmas in advance mga kaaksyon at sa mga nais humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa second floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. O kung kayo naman ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 yan ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari na din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutan i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo.
Hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at maraming salamat. Ito ang Tabang, ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang mas